Ganda mga kagamba ng Tagalog natin, oh. Hindi siya quality kasi quality quality. Salamat po tayo Mento and like and share po. Rick po, Rick. Si Rick pala dito sa Parañaque. Sa Better Living nakatira. Mayaman yung mga nakatira dito. Sila lang daw mahirap. Shout out sa'yo ha. Thank you Rick. Opo, thank you. Okay, thank you. Ayan mga kagamba, dumating na yung gagamba natin ngayon, Tagalog. Unboxing natin. Ayan oh. Ayan siya oh. Nasa 2,000 lang mga kagamba pero laki ng box. Hindi ko alam bakit malaki ang box niya. Pinadala na yata sa akin pati yung damit nung hunter ko. Ba't laki ng box? Ayan. Unboxing tayo mga kagamba. Abangan nyo yung mga ipapakita kong kagamba. Na natin. Tingnan natin kung anong laman nito mga kagamba. Ganyan mo lang. Kabila. Ayun. Uy, ayun ang gagamba natin. Ayan. Yan ang gagamba natin mga kagamba. Ayan. Tanda lang. Uy. Sige, tandaan. Ayan oh. Ganda mga kagamba ng Tagalog natin oh. Hindi siya quality kasi quality quality. Ayan oh. Ang ganda. Oh, tikot muna next. Ganda. Baba. Next tayo. Ito, buksan mo. Ayun oh, ganda, daming tala. Okay, buksan mo. Tuloy-tuloy. Uy, daming tala nitong kahan na to. Ayan oh, lumabas na, walaki oh. Oh, sarap mo. Kabila, tingnan natin sa kabila. Ayan oh. Quality oh. Lawan ko nga. Iyon oh. Oh, mas maliwanag ngayon. Ayan oh. Oh. Ayan mga kagamba oh. Quality may butas dalawa. Ayan oh. Oh, next. Tira mo. Ito. Tira mo. Dahan-dahan. Lumabas na. Baliktarin mo sa kabila. Ayan. Dahan-dahan lang kasi nagagalaw sila. Ayan. Oop. Mata ilaw. Ayan. Ayan oh, ganda oh. Wala siyang maliit mga kagamba, pinatanggal ko may butas na naman isa doon. Lumabas. Wala siyang bulinggit mga kagamba. Lumabas isa. Oh. May maliit man siya pero mabibinta mo pa rin. Hindi yung kagaya nung bulinggit. Dami yan no. 2,000 piraso yan mga kagamba. Mabas na isa. Ayun na mag flashlight. Ba't yan? Liwanag kasi. Ayan. Naglabasan na. Isara mo sa kabila naman. Lumabas. Okay, diretso mo. Ayan oh. Oh, naglabasan na oh. Okay, sarap na. Oh. Sana yung isa, nagbukutas. Oh. Nag-away na sila. Ay, mainit pala kayo. Ayaw niya.
Ayan o, yan yan. Kitang-kita. Ayan o. Ayan. Ayan, sige lang. Ayan mo lang. O, bukas sa kabila. Ayan o. Oh, ganda. Oh. Mahaba yung lagayan na yan, mga kagamba. Hindi yan yung magic box. Ayan o. Tingnan nyo. Oh, lagas ang paa nung isa. Siguro sumabit sa pagbukas yan. Bukas nila. Lagas ang paa. Oh. Next tayo. Ayan. Ayan. Ayan o. Oh. Ganda talaga ng gagamba natin. Ayan o. Oh. Eko, nangagat na. Pinagat na ako nung hawak ko sa kamay ko. Busit na to. Nung ka? Busit ka. Kinaihan na ako. Kinagat pa ako. Ayan o. Balik ta rin mo. Ha? Okay. Nako, masakit na yung kinagat sa akin. Oh, basta agad. Kukulit. Nako. Ang kukulit na. Ayun, may mga naglabasan na oh. Ito ba? Sana lang. Malikot eh. Ayan oh. Oop. Labas ka agad. Tandaan lang para hindi sila to nagpagtakbuhan. Ayan. Okay, sige. Sara muna. Ayan, buksan natin yung nasa baba. Dalawang box pala yan, oh. Ano kaya laman nung isa? Kasi gagamba yung nasa ibabaw, eh. Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. Aha. Kilala nyo ba kung anong gulay ito? Ha? Kilala nyo ba kung anong gulay ito? Ayan, oh. Ayan, oh. Kilala nyo ba anong gulay ito? Ayan. Ayan, oh. Mga Ilocano, kilala nyo to. Ilabas mo to kasi mainit siya para hindi manilaw. Ayan. Uy, sarap ng mangga. Oh, may sibuyas pa. Ano yan? Kamatsili. Yan, oh. Ang gamba, oh. Kamatsili. Kumakain ba kayo yan? Pampautot ito. May Ilocano. Oh, may talong, oh. Ayan, ang sarap. Oh. Magaling talaga yung bata ako na yon. Ayuda yung pinadala pala sa isang box. Ayan, oh. May kasama itong ano, ampalaya daw na. Ayun, oh. Ang daming ampalaya, oh. Talbos ng ampalaya, oh. Oh. Ayan, oh. Talbos ng ampalaya. So yun, unboxing din natin yan, gulay. Ayan, kasama nung gagamba. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!